to Tagbilaran, Bohol. 354. Okay. Zone 1 passengers are the nice, world-class airport. Alright, ito naman yung carousel. Ganda. Ay, sa luwag. Okay, exit. Alright, kabayan. So, nalibot ko na yung arrival area. So, next flight back to Manila, check naman natin yung departure area nila para mapakita ko sa inyo. So, ngayon, papunta muna kami sa resort. Waiting lang kami ng taxi. Actually, wala ng taxi dito. Wala ng taxi dito na offer ng ride. Okay mga kabayan, meron na kami nakuha. Nagta-taxi na lang kami. Punta sa Manila Beach. Ang yung rate dito is 300 eh. Dalawa kami. Pero actually malapit na yun. Hello kabayan, nandito kami sa may Alona Beach area. So, check namin yung mga resorts dito, pero parang mas gusto ko yung unang booking ko sa may dumaluan side ng Panglao Island. So ito yung Alona Beach. Lipat na kami, punta na kami sa may dumaluan side. Alright, magta-tricycle kami papunta sa may dumaluan. Medyo malapit na naman. Fare from Alona Beach to Dumaluan ay 150 pesos. Very nice white beach ang tawag nila dito. Ayan si ate Tani. So lalakarin lang namin papunta doon sa resort. Gusto ko dito kasi hindi siya ganun ka-crowded kumpara dito sa kabila. Doggies. Hindi ko pa nakikita kung nasa yung resort namin. Ang ganda naman dito buhangin. Puting puti. So mas relaxing dito, ang daming puno. So after 10 minutes namin ng paglalakad, nandito na kami sa Panglao Grande. Wow. Very relaxing. Panglao Grande. Pagod na si AirPods. Kasi pwede yan eh. Nasa yung reception dito.
Teka lang, ito lang tao. Wait lang, hindi namin makita kung nasa yung ano dito, receptionist. Bakit wala? So yan, Bye. ang Panglao Grande. May mungutan ha? May tagaya dire. Ha? Adya? Di ay. Doon daw Kung may tao ko dire? Oh, yun yung mini pool nila. So dito daw yung receptionist. So, nasa na kaya? Ayun! So dito yung opisina nila. So, may ano lang. Alright, dito na kami sa reception area. Nag-book ako kanina sa Agoda. Check-in lang kami. Tama yung decision ko na dito na lang kami tumuloy ng booking sa Panglao Grande Resort. Tingnan nyo naman yung lugar. Tingnan nyo. It's very relaxing. Ang puno. Tapos yung room namin, hindi tahat. Ang style. Di ba? For sure may enjoy ko to. Accommodation na. So ito yung aming room for tonight. Diba? Meron din kami pang terrace dito. Sabi na siya, ba't sa loob. So yan. Look at that. Very decent room. Hindi siya ganun kalakihan pero ayos naman. Lalo na yung view paglabas mo. Nakakala kong kasama dito si Kuya. Ito nagbibenta ng ano yan? Pearls daw. Kasi sales stock ako ni Kuya eh. Ayun. Kaso mahal eh. Hindi. Walang budget. Hiningi ako ng discount sa kanya. Hindi, wala naman eh. Ito. Ayan. Tapos ito, sinote na niya sa akin. Magkano to Kuya? Hindi ba pwede na lang? 150? 200? Pag-iisipan ko muna kung maisisingit ko sa budget.